silent LS. Pero mamaya, ayan, pag ako'y medyo hindi na busy, kung gusto niyo umakyat, magkantahan. Ano? Wala pang ano na siguro to. Update lang tayo sa ating YouTube channel. YouTube? YouTube channel. Mag-live ka sa YouTube? Yan, may galab shoutout po sa 1 viewers. 1 viewer. One is na. Yan, 1 viewer. Thank you for watching, guys. Ito ang aking moderator ngayon. Yan. Hindi ako makapag-premiere at hindi ni. Kaya nag-live na lang ako. Ano ko na lang to? Short live. Nag-live shoutout, idol. Ronska Life TV. Support lang, idol. Busy sa work. Nag-live shoutout, Ate Miralisa. Nag-live shoutout, Sis Dini from Super MC 22 Vlog. Hanggang ngayon, may mga moderator pa rin Hindi pa rin nawawala yung mga jacket na malilinis pa rin May tayo, may viewers tayo dito, viewer na chicken. Mabait yan, Uy, tulog na, gabi na. Yung kanyang nanay, yung mga mabait na chicken, Tulog na. Yan. Yan yung kanyang anak. Mega love shoutout po. Bicarian Channel. Bicarian Food Channel. Harang kaibigan. Sabihin mo na kung bakit hindi ka na-active sa YouTube. Lalo kay Bicarian. May reel po kayo, ma'am. Kaibigan Bicarian Food Channel. Kasi hindi na ako active dito sa Nag-update na lang ako dito sa YouTube channel natin. Nag-active na ako ngayon sa FB Reel. Thank you po sa paharang. Tambay ko lang muna to, Ate Dini, kay sa akin live stream saglit. Palubat naman mamaya pag nalubat na charge ulit. Tapos magdamag ulit natin na ipi-play kung hindi pa na ipi-play yung ibang nasa playlist. God bless you, host. Thank you po, Ate Dini. Ako yun, sobra-sobra na siguro to. Thank you po, Ate Dini, ulit para mapunuan na yung aking kasi mag-update sa 21. Sabagay 20 pa lang naman ngayon, update bukas yun. Baka makahabol pa po, Ate Dini. Naubos na ang star ko sa Reels. Paano naubos, Ate Miralisa?
Anong update? Nawala star ko. Ay, pag nawala yung star mo, may ano yan? Na-restrict ka. Mega love shoutout sa lahat. Naka-silent LS pa ako. Eh, ganun ba? Hindi na sige po. Bag-end ako maya. 1 hour lang, 1 hour. Para may pumasok ng WH. Yung income ko sa star. Hindi, yung star mismo. Ah, yung na-earn mo sa na-earn mo sa star ng FB Reel. Sa FB pala, FB page. Nawala. Star mismo nga eh. Hindi, yung star mismo. Bakit kaya? Baka na-restrict ka. Tingnan mo ating may release doon sa sa support inbox. O baka naman na baka naman na nai-off mo yung yung digital creator. Tingnan, pipin nga pala ako. Buy your own super chat. Hindi ko na alam pati kahit pag-pin. Pin yun. Pati pag-pin, di ko na alam. Uy, may napindot tuloy ako. Tayo dyan. Message, delete by Tunyi Maksam. Sino yung na-delete ko? May na-delete akong isa. Eh, si Ate Dini ako. Pati pag-pin, di ko na alam. Na-delete ko tuloy si Ate Dini. Hindi ko na alam pipindutin dito kung paano. Na time out mo. Oo nga po, na time out ko. 300 seconds. Aha, nanibago ka na. Okay, di ka na alam ang pipindutin natin, Super MC. Yung isa nakatambay sa'yo, sis. Yan, thank you for watching Manay Teta Vlog. Deleted ba ito news? Sorry pa Ate Lini, sorry. Hindi ko na alam yung pipindutin eh. Sabagay ano lang naman, 300 seconds lang. Isa lang CP ko, di makatambay sa iba. Ano yun? Isa lang CP ko. Thumbs love nung tunying kasama harang from ng kakuda pum. Long time no see. Oo nga po, long time no see. Kaya Ate Dini tuloy, di na mabasa. Wait lang po Ate Dini 300 seconds, ilang ano yun? Ilang minutes yung 300 seconds? 60. 5 minutes, kulang 5 minutes. Sis Kakuda, mega love shout out from Tita Vlogs. 360? 300. 300? Oh, yun, teka lang. May ano dito eh. 360 minutes. Ano remove, hide. Put user in timeout. Ano ba yun? Paulit-ulit na time out. Kaya pala sis Lisa, sige lang, may galap siya totos ka ko da. Wala akong dala extra CP, wala ako sa amin. Ano nga ba yun? Mega love shout out, enjoy life. Mega love shout out my friend, enjoy life.
Para sa pamilya lahat ay kayang-kaya. Thank you, my friend, Angel Life. You have a moderator. Para sa pamilya lahat ay kayang-kaya. With love. From Pinas. Hello po sa lahat ng mga kababayan from Angel Life. Hindi, kaya ako nag-live kasi may in-update lang kami ni ano. May in-update lang kami ni Ate Dini. Kaso ang problema, na-time out ko siya. 60 seconds na ay 30 seconds na naman. Dan Harang from Nang Kakuda, Pum. Thank you, Nang. Thank you very much. Ano yan, reel? Si Kakuda. Ewan ko, yung mga may reel po dyan. Message delete ba ito yung Maxam? Na-delete ko. Ito tambay sa'yo. Paano mo pag na-delete man eh, tita? Na-delete ko siya, hindi niya ako. Ipipin ko sana. Keep safe always and enjoy life. Full of love and happiness with love from Angel Life. Ito tambay sa'yo from Tets. Mag-live ka rin ba, sis Teta? Babalik yan maya-maya. Oo nga, na-delete ko yung nakakaasar. Na-time out pala. Hindi pa yata ako nakakapag-like sa aking... Hindi pa nga nakakapag-like. Makakapag-like. Wala na, hindi ko na alam kung paano to. Kung paano na mag-live stream. Napag-iwanan na ng ano? Ng tawag nito. Napag-iwanan na sa YouTube channel. Babalik yan maya. Next week, balik live na ako sa YT Sis Kakuda. Busy ba kaya mga reels nyo? Busy ba kayo sa mga reels nyo? Sa FB ako nag-live maya. Nagkakape pa ako. Hey, kape tayo. Kaka-enjoy naman. Oo, nakaka-enjoy kasi sa ano eh. Nang Kakuda Pum, nakaka-enjoy sa reel kasi madali yung earning doon. Pati subscriber ko bumababa oh, 4.26 na lang. Di man ako active sa FB. O yun lang, pag di active sa FB, doon tayo ano. Kaya dapat maging active sa FB. Pag gusto natin mag-reel. Sisi ko di na ako takot sa aswang. Ha ha ha. Ano na naman yung aswang na yan, manetita? O, pati sa live chat, di na live chat. Yun. Pindutin pala. Aswang na takot sa akin. Ako naman takot sa aswang ngayon, sis Teta. Shoutout po sa 7 viewers. Salamat ulit pala kay Ate Sis Dini ako. Pinunuan niya yung ano eh, baka nag-usap kasi kami sa FB. Pag di pala nag-update, nadidemonetize din daw ang YouTube channel. Kaya dapat daw lagi mag-active. Lalo na yung WH. Nadidemonetize ang YouTube channel na sa FB. Ha? Eh, nadidemonetize din ang reel. Hindi ang YouTube. Kaya, mission ng Tunying from Nang Kakuda Pum. May iwan ko muna kayo ha, labas muna ako nood basketball. Wala ka ba sa bahay niya, Sis Dini?
Kaya nag-silent ako pang WH. Ano lang ako, 1 hour lang, 1 hour. Kahit sa akin, baba na ng WH. Super baba na. Nakakaano na kasi siya, nakakadismaya ng mag-ano dito. Super pagod dito sa ano. Okay, dito muna kayo. Sige lang muna, tita, sige. Kaya nag-silent ako. Nasa garden ako. May nagtatrabaho kasi sa amin. Biglaan kaya nag-silent muna ako. Ba't di mo kinuwang trabador at hindi niya ako? Sa akin, baka di naman bagsak WH ko, naka-play to CP ko. Alalay ko lang palagi sa channel ko. Super pagod sa YT. Wala namang kita. Oo, nang kakuda. Kaya hinihintay lang namin yung update sa akin sa FB Reel. Kasi 21 din ang update niya. Kung papasok ang sahod ko, yung sahod ko ng February, March, April, tutok na lang sa sa FB na lang. Kasi sa FB Reel, isang ads lang, pero may pumapasok na earning. Tambay-tambay, friend. Sige po, salamat. Kaibigan Bikarian po channel. Tawag mo siya kung hindi siya nagre-rail. May reel ka rin po ba? Ate Bikarian po channel. Kung may reel po kayo, paki-comment para mapalo ko rin sa reel. Para dun ko kayo supportahan sa reel. Mas mabilis ang kita ko naman. Na? Mas mabilis ang kita sa reel. Mas mabilis po kasi ang kita sa reel. Ito niya, ipapakita ko lang para maniwala kayo. Hindi naman siguro to bawal kay YT. Yun lang, baka makita ka din. Ano ito? Ito po kasi ang payout ko. Ang payout ko ngayong next payout. Ayan po ang next payout sa sa YT. Ay, sa FB Reel. Yan, pag nakita nyo po yung sa FB Reel ko yan yung kita. Sa loob lang po ng ng monthly po, every month may pumapasok na revenue kasi. FB mo? Tony Maxam din po. Tony Maxam din po ang FB ko. Ma'am Bikarian po channel. Hindi ako active friend. Dito wala ako mahuli na ads. Kakuda, sis, hindi lang natin maiwan mga friends natin dito Tama ka dyan, sis Dini. Kaya nga po eh. Pero, ewan ko ba kasi, pero mo 2020 to, hindi mo lang ako pinasahod hindi mo lang ako pinasahod ni YouTube. Ay marami naman akong upload. Tapos meron din ako mga short. Live stream pa, may mga palipad-palipad pang kahit paano, kaunti. Pero hindi tumataas yung ko. Natingga siya sa 50 plus yun eh. $50 plus, tapos pumata ka ng 60. Tapos ngayon sa awa ng Diyos $92. Kaya pinunuan ngayon ni Ate Dini ako. Para makuha ang sahod ditong update itong 21. Sa 21 ngayon 21. Mahirap kunin revenue sa YT. Centavos lang makukuha dito, pahirapan pa. Win ng kakuda, 5 peso. Sis Bikarian, miss you ha. Di na ako makapag-YT palagi. Di na ako nakakapag-YT palagi.
Sa ano, nang ay kaibigan Korean Food Channel, sa reel, yung 1 month ko sa reel, February ako may sounds. February ako nag-start ng reel. Yung followers ko 800 pa lang, pero nagkaroon ako ng ads. Kaya swerte dahil may ads na agad. Karamihan talaga napunta na sa reel. Winang kakuda. Hindi, huwag kayong maniwala dun sa na 1K followers saka nagkakaroon ng ads. Ako nga, 800 followers pa lang. Nagka-ads na sa reel. Kasi hindi ko na meet yung yung criteria nila na 60 consumption days dapat makuha ko yung talagang followers na 1K. Kasi yung mga naandun na pag open ko ng digital creator, yung naandun na tawag nito 800 followers, yun yung mga friends ko dati sa FB na naging followers ko na sa FB nung inopen ko ang digital creator. Ngayon, yung 60 days consumption, ang nakuha ko lang is 400 yata na followers. Kasi hindi naman ako nakikipag follow to follow. Ako din papalo sa FB. Yun, papalo din sa FB ni Ate Dini ako. Hindi yung, dalawa rin ang FB reel ni Ate Dini ako. Sis Dini, may star na. Ako sana, baka naman itong month. Sana mamuni na. Sana nga tets sa akin, dami ka asar, dami ko binabalikan. Try nga mag-active sa reel. Opo, iniintay ko rin yung yung mga kaibigan ko rin, iniintay nila yung, kung talagang totoo ngang may tawag nito, may kita sa reel. Kasi, yung unang kita ko kasi, kaya na-delay kasi yung nilagay kong bank account, hindi yung bank account ko ang nailagay. Ang katangahan nito Nying, ang nailagay ko, yung number ng aking ATM card. Hindi yung number na bank account. Kaya nag-error siya. Dapat may sahod na ako nitong January, February, March. April pala, April. May sahod na pa dapat ako ng April. Ay, nag-notify na sa akin Gmail, si Meta, na may sahod na. Yun, antay ako ng antay. Kaso hindi pumasok dahil mali yung bank account na ilagay. Ngayon nag-error siya. Tapos yung update naman ng nitong May, yung update ngayong May, process. Sila mismo nagpalo sa akin. Abay ako naman, di maubos-ubos ang pagpalo back. Araw-araw 100 plus palagi, trabaho ko na ang pagpalo back. Yung tingnan niyo rin yung ibang yung ibang nagpapalo. Kasi yung iba dyan, tingnan nyo yung reel nila kung may reel. Kasi yung ibang nagpapalo, may mga dyan mga budol din yung iba Yung iba iba ba yung pakay? Iba yung pakay sa FB nyo. Pag walang kinarir mo na ba sis tita mag-reel? Di ko lahat follow back. Ang iba delete. Lalo na yung mga nag-a-add friend, mga walang reel yun. Pag tinignan nyo, ang picture lang dun dalawa. Shhh! Kung maingay, nagla-live ako. Ate! Oh, may budol din. May budol din sa reel, sa FB page. Yung iba, nila kunwari, papalo ka, i-add friend ka. Hindi ba delikado doon sa reel? Wala, hindi. Ang delikado lang sa reel, pinakadelikado lang, pag may kalaban kang may kalaban kang tao, nakakilala mo, yun mismo ang
Yun mismo ang babaya sa'yo sa FB Reel. Pero hindi naman, makikita mo naman yung ano, makikita mo naman yung, pwede mo naman i-block. I-block mo sila para ano. Oo, sa akin, 2 nag-viral na video sa Reel. Binigyan agad ako ng star Meta. Buti nga po kayo, may star eh. Ako hindi binibigyan ng star eh. Pero binigyan ako ng ano, ads. Pero priority ko pa rin YT. Kasi pag napatunayan ito Nying na makasahod ako sa Reel, ipapakita ko sa mga kaibigan ko para mag-reel na din daw sila. Dapat na yan eh, dapat may proof of ano, proof of evidence ba yun? Para ano, para maniwala sila. Ang dadal ko na, ha. Hala, dyan na talaga kayo. Labas na ako. Sige lang man tita. Ayos lang. 26 minutes naman. Bay na muna sa inyo. Sige, okay lang. Ingat. Sa ano kayo, sa Reel kasi ano eh, short lang yung mga video eh. Seconds lang. Pag minsan, 1 minute. Tumataas ng 1 minute. Kaya madali mong balikan. Tapos yung ads nila, isa lang. Overlay ads. To see is to believe ba nung? Unang. Kaya nga pag nakuha ko yung sahod this May, may update ngayon eh. Bukas may update. Pero 22 na dito sa amin, sa Pinas, sa atin. Pag napatunayan ko na may update na, at nakuha ko na yung mismong sahod sa Reel, yung pinakita ko sa inyong ano, payout, itong payout na to, yan, pag nakuha ko na yan, isesend ko sa kanila, sa mga kaibigan ko na totoong may kita sa Reel. Kaya ako nag-update naman dito, kasi yung earning ko dito, $92, hirap na, magdadalawang taon na. Ngayon, sabi nung aking kaibigan, aking ate na napakabait, si Ate Dini ako, mag-live ka para paliparan kita para makuha mo na yung sahod mo dyan sa Reel. Para umabot na ng $100 para masahod na. Kasi pa 2 taon na eh. Sayang naman kung mawala. Pero hindi naman nagbabawas yung dito sa Reel, ay sa YT, hindi naman nagbabawas. Nagdadagdag naman siya kaso pa unti-unti nga lang talaga. Si Ate Regina nasa live mo. Hayaan ko lang, naka-silent naman yung text. Mega love shoutout po ng Karasiba Gwen Vlog. Ang ingay mo naman. Rinig ka na naman dyan sa... dito ka garod, diyan ka na. Huwag ka nang alis, matulog ka na dyan. Harang from Ate Karasiba Gwen Vlog. Umalis na. "28 minutes na ako, kalating oras na. Pares lang sila ng update din ng FB Meta. 21 din. Kaya sa mga nagre-reel pala, dapat pag nag-fill up kayo nung pipil upan doon tungkol sa payout or tungkol sa kita, dapat siguraduhin nyo siguraduhin nyo yung pipil upan nyo na puro tama. Kasi mag-error siya. Pero hindi naman mawawala yung revenue. World Tours, Mega Love shout out. Standard, pag nag-add moderator ba, standard lang ba o managing moderator? Nantok na naman ako, kagising ko lang. Yan, Mega Love shout out, Ate Karasiba Gwen Vlog.
Nag-update lang ako ng paano maalis to. Shoutout po sa 5 viewers ni Tunying. Nakita ko na po ate din ako. Nakita ko na po ate din eh. Pumasok siya, nakita ko sa taas. Yun. Nakapalo na ako kaya sa'yo kaibigan. Thank you po. Thank you very much. Makikita kasi dito pag nakapalo sa FB, makikita, yan pa rin ang aking Kasama. FB page. Makikita pag pinindot nyo yung followers. Ito yung sa'yo, di ba, ate? Family Vlogs. Kaibigan Bicarian po channel. Family Vlogs yung bago eh, oh. Family Vlog. Yun, ito na nga. Reel. Yun, ito na po ba yun? Marami na rin pala. Update mo sa ano, Ate Bicarian. Marami na rin video sa reel, oh. Shhh, ang ingay mo. Mayroon na rin nag-viral, oh, 1.1K. Itong piniritong gulunggong. Prito muna tayo mga lalabs. Ito yung galunggong. Pag nag-react po pala sa reel, dapat heart lang, heart. Pwede naman yung hindi naman heart lang. Pwede naman yung care, yung tumatawa. Tits, may FB reel ka pala. Follow tayo. Green Pay. Naninibago ka na ba sa pag-live dito kay Lolo Nong? Oo, naninibago na ako ng kakuda. Hindi ko na alam eh. Opo, yan ba kung gawa? Kaso tamad mag-upload. Mas maganda dito kasi short lang. Ito nga pagluluto-luto lang. Oh. Hindi ka mahirap magbalik. Tsaka hindi mahirap magbalik dito sa reel. Kasi siyempre lang. Seconds. Seconds lang siya, di ba? Seconds. Pagkapanood mo nun, balik ka na naman sa iba. Hindi katulad dito sa YT. Hindi naman sa dinadown ko yung YT. Kaso dito sa YT, sobrang pagod, puyat, siyempre, katulad ng dati nga, ilang cellphone ko nasira. Kaya dito sa sa FB Reel, madaling magbalik. Kasi pag nag-pop up sa'yo, nakakapag nga ako dito eh. Pag halimbawa may nanood sa akin, short video, ang ginagawa ko para mas maganda yung pagiging engagement, 3 pa ang pinapanood kong FB Reel nila. Sabi daw like ang counting. Isa sa akin, nasira. Dalawa pala. Oo nang, grabe nung una ko ring mag-YT kasi gusto ko nga ma-monetize. Kasi siyempre naengganyo na maraming kumikita sa YT. Yun pala, kumikita dito sa YT pag nagsikat ka. Kikita ka talaga sa YT pag naging sikat ka. Pero kung mga katulad nating small YouTuber lang, na pa-live stream lang, upload ng kung ano-ano, hindi viral lagi yung ating video upload, wala tayong kikitain, sintabos lang talaga. Akin nga 2 sipin na nasira, tapos yung sahod ni Lolo kulang pa.
Ayun ako po. Ate Bicarian po channel. Totoo yung sinabi nyo. Kulang na kulang pa yung pinapasahod. Ang kapangitan lang. Dapat sana yung mga palipad, yung palipad dito sa ating live stream, dapat sana hindi naman ang binabawasan ni Whitey. Kasi nagpapakapagod naman tayo. Ang laki-laki ng kinikita niya sa ads. Biro mo ilang ads dito. Pagpasok mo, dalawang ads agad, advertise. Tapos pag may nagpalipad sa atin, kakaltasan pa ng 30%. Kaya tinamad na ako mag-live stream eh. Kasi na-issue pa na gusto ko lang paliparan lagi. Eh kaya nga wala akong join button kasi ayaw ko magpabayad. 30% kinukuha ni Lolo sa palipad. Oo nga, ayaw ko sana magpalipad si sa totoo lang, ayaw ko sanang paliparan ako ni Ate Dini ako ngayon. Kaso, inahabol nga namin yung $92 ko para maging $100 para masahod ko ngayong 21 para ma-process siya. Sinacrifice na ni Ate Dini ako yung 10 euro niya. Eh 10 euro ilan na yun? Pag pinaano na yun, pag ipapadala, okay, GCash, ilan na yung 10 euro na yun? May higit ano na yun? 600 daw. Nakalagay ito 600, 150. Ibig sabihin 61, ay 60 pa lang euro, no? Isang euro. Tapos tax pa po, Ate Bicarian channel. Kaya tinamad na ako. Kasi, sa totoo lang, ipaliwanag ko lang dito kahit kakaunting viewers. Ang pagkakaalam natin, pag na-monetize channel na tayo, papasawarin na tayo ni YT. Di po ba? Ang nangyayari pala dito sa atin na small YouTuber, parang para sa akin lang parang tayo nagpapasahod kay YT, kay YouTube. Kasi, kung papasahorin tayo kung si YT ang nagpapasahod sa atin, bakit itong palipad kinakaltasan pa niya? For what? Na mayroon naman ads na linalagay dyan si YT na nagbabayad naman sa kanya yung ads na napakalaki, sigurado napakalaki ng bayad ng ads ng mga Dapat sana dahil nagpupursige rin naman tayo na kumita, yung ganitong palipad sana, wag nang kaltasan. Tapos, itong live stream na to, ewan ko lang kung umabot ang dito, umabot ang $1. 1 hour kang magdadaldal. O ibig sabihin, siyempre pag nagpalipad si Ate Dini, alam ba, nagpalipad si Ate Bicarian po channel, nagpalipad si Ate Crasiba Gwenpay. Siyempre, may isip mo rin na siyempre paliparan ko rin to si Ate Bicarian po channel at saka si Ate Crasiba kasi nagpapalipad sa akin. Ngayon ang mangyayari, yung kakaltasin sa atin na 30%. Di pagdating sa akin, alam ba, pinaliparan niya ako ng 300. Kakaltasan ng 30%, ang mapupunta sa akin, ano na lang, 100. Palipad niya sa akin, 100. Tatanggalan ng 30%, ang mapupunta lang sa akin, 70 pesos. Ngayon, siyempre, ako naman magpapalipad sa inyo. Kakaltasan ulit niya ng 30%. O, di sino pinasahod natin? Si Lolo Whitey lang pinasahod natin. Tayo nagsusumikap, tayo pa yung mababawasan. Last month ko, 6K plus lang sahod ko Bawat palipad, 30% bawas. There's hold po yung sahod ko kasi kaayos ko lang tax. Kawawa naman tayo, papalipad tayo, papaliparan ng isa. Siyempre, babawi tayo, kaltas na naman. Kaya try ko sa FB Reel. Pag na-process na bukas, at kasi si Meta, inaano niya nagbe-message siya na
Yung pinadala na ba? Ano, teka lang, message dito sa FB. Ay, hindi pa ako nakapag-comment muna, Ate Family Vlog, doon sa pinirito mong isda. Tsaka doon sa itlog. Gmail. Ito. Important. Yun, important. Ito, i-message ni May tayo. Payment remittance, Ramilon tayo sa Rilya. Yan po yung payment. Ipipayment ni FB Meta kung ilan yung ano. Kailan ba to? Dito po 1 month lang, 1 month lang na nag-reel ako, February, March. March, April lang. Nagkaroon na ako ng earning ng $136. Sa mga ano lang yun, sa mga maliliit lang na pagbabalik ng video reel. Dahil dito sa FB reel. Pag pinanood mo yung video, tapos may ads ka, yung overlay ads doon sa baba. Kahit di mo na ma-click yun, basta pinanood mo yung video, papasok na yung revenue. Kasi siyempre, hindi ka naman tatamarin na ano. Hindi ka po tatamarin na panoorin yung video kasi seconds lang or 1 minute lang. Yung iba umaabot ng 1.15, 1 minute and 15 seconds. Kaya hindi ka tatamarin na panoorin. Samantalang dito sa YT. Dito sa YT, ang ads dito, pagpasok mo pa lang, 2 na agad. Yung iba, napakahaba pa, iba oras nga 1 hour pa nga yung iba. O iba 3 minutes. Dapat panoorin mo pa yon. Una, tapos pangalawa, 2 ads. Chiko muna, Luluding. Lola. Sige nang. Basta 1 hour lang po ako. Mag-end na rin ako. In-update lang namin natin din yung pinalipad niya para nga makasahod na ako sa makuha ko na yung sahod sa YT. In 2 years, saka lang uli mabubuo yung $100. Napakahirap mag-edit, kung ano-ano pang sinasabi ni Meta, ay ni YT. Dapat lagi may thumbnail, pagandahin yung thumbnail. Paano kung hindi ka marunong sa hindi ka naman expert dito sa computer? Ang haba ng ads, tapos rate niyan. Yun, tama po kayo, Ate Bicarian po channel. Pagkahaba-haba ng ads. Pero pagkatapos panoorin yung ads na yan, yung mga ads na yan, pag minsan nga 0 lang, 0.00. Kaya nakakatamad. Samantalang sa reel, pag pinanood mo yung FB reel na short video, seconds lang, tapos may ads ka, kahit di mo na mapindot yung ads, kahit di mo na panoorin yung ads, kasi overlay ads nga yan Yan, sinasabi nila overlay ads. Okay na, talaga may earning na. Tapos tingnan nyo yung tingnan mo yung, sa ads ka, i-click mo yung ads on reel, makikita mo talaga na tumataas yung earning. Mega love shout out, bro. Okay lang, bro. Okay lang. Update lang ako, bro. Nag-update. Mega love shout out, kaibigan. Jan Sirdan Adriano. May FB reel ka, Jan Sirdan? Ads po. Okay, bro, from Gagamrock. Pag may mga FB reel na kayo, FB page, mag-upload nga ako ng mag-upload sa reel. At least wala nang edit. Opo, wala nang edit. Ano ka nga pala, Ate Bicarian po channel? Teka lang po. Bigyan po kita ng tip. Nai-on nyo na po ba ito? Hindi pa, no? Hindi nyo pa po nai-on yung professional mode.
100 likes. Oh, may mga likes na. Oh. Wag mo po munang i-on, Ate Bikarian. Ang gawin niyo po, mag-upload muna kayo ng mag-upload. Damihan niyo lang damihan ng upload. Tapos pag marami na po kayong nai-upload sa reel, lalo na pag lagi may nagba-viral kahit 100 kahit 100 ano lang, kahit 1K lang, 1K pataas yung nanonood, 600, 700, 800 ganyan. Pag marami na po 'yon, saka niyo po i-on yung professional mode ng inyong FB. Anong gagawin ko? Hindi ko kasi alam. Ito kasi ate pag pinindot niyo po kasi ito, di ba, nandito kayo sa reel niyo ay sa FB niyo. Pag pinindot niyo itong tatlo na to, itong tatlong tuldok sa gilid, pag pinindot niyo po yan ang lalabas. Meron dyan, ito, may lalabas dyan. Tapos sa pinakababa niyan, ate, may nakalagay dyan na turn on professional mode. Palo ko lang po ate, palo ko lang. Okay, nakapalo na ako, nakapallowing na ako. Yun lang po ang pipindutin para maging digital creator na. Ang mangyayari nyon, ito pong page vlogger. Magiging magiging nakalagay dyan, digital creator. Magiging pumapalitan. Doon na po mag-uumpisa na mag-ano ka ng oras. Mag-umpisang magtaas yung oras mo. Pero wag niyo na pong i-off yun. Kasi pag nai-off mo yun, nai-off niyo po ulit yung digital creator na yun. Back to zero ka po ulit, back to zero. Lahat po ng nai-upload nyo, magiging back to zero yun. Mawala yung oras nyo. Tapos kung mayroon kayong mga star, tapos may mga nagbigay sa inyo ng star, mawala na rin yun. Kaya dapat wag niyo pong i-turn off ulit. Pag naka-on na, on na lang lagi yun, naka-on na lagi yun. Tapos upload na lang po kayo ng upload. Pag sumahod po ako, ko rin dito sa YT. I-update ko rin dito. Magla-live stream din ako. Kasi baka mapansin tayo ni YT na mapansin tayo na nagko-complain tayo ng ganito na sana wag nang bawasan naman yung palipad. Malay niyo po. Ganun din ang gawin ni YT. Tuladin niya si FB Reel. Salamat sa tip. Okay lang po yan. Ganun pala yun. Kasi once po na on na yun professional mode, at nagustuhan ni FB Meta, yun yung mga upload, kasi marami na kayong na-upload eh. Pag nag-update siya, baka mabigyan din po kayo ng ads katulad ko. Na 800 followers ko lang, pag-on ko po talaga noon, ba ngayong gabi. Inon ko po nung gabi mga 7. Pagka-on ko po, may nagpapapaga doon na kung gusto ko daw mag-earning ng galing sa ads on reel. O di sabi ko naman, sinong hindi magkakagusto na magkakaroon ng income. O kaya nag-fill up ako, pinilapan ko lahat. Kinuha yung pangalan, address, tapos yun na nga yung bank account. Kasi ang nailagay ko ng bank account, hindi pala yung bank account ko, ATM account number ko pala yun. Nung napilapan ko na po yun, minutes lang. O di nakikipag-follow to follow ko nun eh.
Sabi sa akin nung ano, isang nakapanood nung aking reel na new update. Wow, sana all. 800 followers, may ads. Ads on reel. Aba, kakaiba ka idol, sabi sa akin, kakaiba ka idol. Ano bang sikreto mo at nagkaroon ka ng ads na 800 followers ko pa lang samantalang kami. Yung isa kasi yung isa 10k followers tapos yung isa 5k followers. Samantalang kami 5k followers na. Matagal na nagre-reel. Bakit wala kaming ads? Sabi ko, hindi ko po alam yan. Yun po ang hindi ko po alam dahil ngayon ko lang din po kakaon ko lang po nung yung aking professional mode. Hindi rin ako naniniwala na may ads na yan. Tapos in-screenshot niya, binilugan niya, yan yung sinasabi namin, idol, yung ads na yan. Sabi ko, ganun ba yun? O di, nagulat ako dahil, sino nga naman ang di magugulat na halos karamihan na nag-PM sa akin. Kung paano daw, kung ano daw sikreto ko. Bakit daw 800 followers, may ads on reel na. Kaya tuwan-tuwa naman ako dahil may income na. Yung tinitingnan ko yung earning, ads on reel dun sa earning. Aba, $2 na agad. Sabi ko ba okay to Tapos sunod na araw, tingnan ko uli, $5 na. Hanggang sa biglang $12 yung nadagdag Sa isang araw, $12. Hindi ba bawal ang F2F ni Meta? Pag nag-F2F ka ate Bikarayan po channel, pag nag-F2F, may restricted na kalagay doon pero hindi pa naman ako na-restrict sa tulong na iwan ko ba? Kung bakit sabi ko nga, ba't ba reklamo ko ng reklamo na restricted na naman ako, hindi makapag-follow. Sabi ko, bakit ako hindi naman nare-restrict? Yun nga lang, hindi talaga ako nakikipag-follow to follow. At saka pala ate, dapat original audio lang mga nakalagay doon. Tingnan ko nga to. Kain tayo mga palalabs. Okay, dapat ganito lang po, ganyan. Tonight. Yan. Yung wala ka pong ilalagay na kanta-kanta ba? Yung kukuha ka ng may nakalagay kasi dito sa baba Pag nag-upload ka, may nakalagay dito na use audio. So yeah. Our ulam for today, ayan, stir-fry na cabbage and chicken wings. Yun, okay to. Okay po to mga upload mo ate Bikarayan po channel. Ayos po to. Kasi gusto ni FB Meta yung mga yung mga original lang na original na video mo. Ikaw lang talaga yung may-ari. Tapos yung mga sounds doon, yung audio, sa'yo lang din. Pwede nga rin kumanta basta ikaw ang kakanta, hindi yung mga copyright. Ang nakalagay pa rin doon, original audio. Yun, 54 minutes na ako. Lalampasan ko lang po ito ate Bikarayan ng ng mga 5 minutes. Gagawin ko 1 hour and 5 minutes. Tapos mag-end na ako. Nagdadalawang isip ako maglagay ng sound. Baka may CPR din. Hindi. Basta wag po kayo maglalagay ng use nakalagay kasi use audio. Pag clinic mo yun, di ba may lalabas pa yung mga kanta doon. Kasi pag gumamit po kayo nung use audio, hindi mamomonetize yun. Pag nilagyan kayo ng ads, halimbawa may ads na kayo sa reel, hindi niya nalagyan ng ads yun. May copyright na yun. Uy, sa FB na po ba? Busy ang lahat. Ano bang FB mo dyan, Sir Dan? Basta ako Tonying Maxam pa rin Kung anong YouTube channel ko, yun din ang FB ko. Tonying Maxam pa rin. Tsaka bawal pala kay bawal ate Bikarayan, bawal ang watermark. Pero yun sa'yo, wala naman watermark
Kasi dire-diretso na yung ano, hindi ka na nag-edit. Dire-diretso na yung tawag nito, yung video mo, video upload. Same lang po ako sa FB kuya, John Serdan. Sige, search nga. Napalo na po kita ha, ate ano, ate family vlog, Bigarayan po channel, ayun o. Following. Iniitim agad ni, search ko lang ha. Kaibigan John Serdan ha. John Serdan. Adriano. Wala akong ma-search ha. Kaibigan John Serdan. Sim lang po sa FB. Wala, direct na yan sa akin. Oh, okay po yan. Direct lang. Ito si kaibigan Alfredo Lacer na. Nag-ano na rin to. Alin ba dito John Serdan? Ay, ito. Ito ba yun John Serdan? Ito. Ayun, digital creator na pala ito eh. Okay. Follow na kita, kaibigan John Serdan. Oh, ito, John Serdan. Ito, may kinuha kang sounds na iba. Yan, pag nagkaroon ka ng ads, hindi lalagyan ng ads yan. Walang kwentang video. Kaya dapat yung ano lang, yung original audio lang. O ito. O wala din yan, hindi rin nalagyan ng ads yan. Ang kikita dito yung may ari nung sounds na yan, yung lahat may sounds. Wala po akong alam sa reel. Kaibigan Alfredo Lacer na harang po host. Ang ano pa naman ang ano mo? Kaibigan John Serdan. Ang ganda ng mga views oh. 1.2800. Malalaki to, malalaki. Cute lang po ako. Ano yun? Cut lang po ako ng music. Okay itong viewers, itong views mo dyan, Sir Dan, okay to. 900 plus, 700 plus, 800. Kababaan mo lang is 500 plus, ay 400 pala. Ay may 300 pala. Follow ko na, follow. Hindi mo na ako magko-comment. Ganun po pala. Oo, maganda tong ano mo. Kaibigan niya, Sir Dan. Maganda sana yung upload mo sa reel kasi malalaking views. Pero ang problema nga, lagyan mo ng audio. Use audio. Magsalita ka lang ng konti. Ganito. Ito, ganda ng, yung sa beats na yun. Ganda naman ng beats. Ganyan. Salita ka lang. O kaya lagay mo lang ng sulat. Mag-type ka lang ng sulat, dun mo ilagay. Mas mabilis pa monetize sa FB. Mas mabilis po monetize sa FB. Mas mabilis ang monetize sa FB. I-follow din kita dyan, Sir Dan. Follow nyo rin po to, si Ate Dini ako.
Mas maganda po sa reel, sinasabi ko sa inyo, mas mabilis pang magbalik. At saka sa reel, ano, yung, pag may nakita kayo sa reel nyo na ganito, o di ba maraming notification? Ay, maraming notification, oh. May nag 1K na naman nga ako, no? Pindutin ko lang 1K. Oh, nag 1K na yung ano. Ito, abot din sa mga hindi nakakalakad. Pag kumain ka nito at dumaming nakain, sigurado tatalon-talon ka. Hindi, it's joke time. Imbis na rin, toyo, mantika, pamitan durog, at syempre. Ayun, no, kakapromote na nilo ni, ano, ni FB Meta. Nice job, your reel reaches 1K plays. You can watch it again and make a new reel. Pag may ganito pong nakalagay sa FB, yan o, yung FB, ibig sabihin nakalagay dyan is ano, someone you orient connected to just comment on your post public. Ibig sabihin daw niyan, pinopromote daw ni FB Meta yung inyong ano, yung iyong video upload. Tingnan niyo po yung ano ko. Silipin niyo lang po, silipin niyo. Yung video upload, mga video upload ko sa reel. Nakikita niyo dyan, walang sounds. Walang, puro nakalagay dyan, ano, nakalagay lahat dyan, original audio. Yun, kaka 1K pangalan pala. O, samantalang dito sa ano, yung nag 1K na yon, yung nag 1K na yon na video, ilang ano na yan, ilang video na yung ano, yung na-upload ko ulit. Pero may nanonood pa rin siya. Hindi katulad dito sa YT, pag nag-upload ka at nagtagal na, hindi na madadagdagan yung views eh. Sige po sis Bicarian, follow din po kita. Magandang gabi po Sir Idol. Ito, si kaibigan Alfredo Lacerna, may ano rin yan, pakipalo na rin po sa kanyang FB Reel. Para dun po tayo magkita-kita ulit. Nainganyo lang kasi ako kasi nagkaroon ako ng ads on Reel. Tsaka naano ko talaga na mas mabilis yung paglago ng earning, ng kita. Kita ko ngayon, isa na eh. Pakita ko lang ho. Monetization. Ads on Reel. Meron na po akong ano, $58.85 na earning. May reel din yan si kaibigan Alfredo Lacerna. Pakipalo nyo din po. Sa star ang ayaw akong bigyan ng star. Pakipalo na nga rin po siya, no, si Pinya Castle. Kung kilala nyo, si Davinia Castle. Ang ano niya dito sa FB Reel is Castle DM. Sabado ba ngayon? Sabado? Hindi nyo na ba yung kumakanta? Yung oras tayo pa dyan? Maturog ka pa eh. Nagluto kami garo, di naman lili. Oras maturog ka pa eh. Nakaturog ako. Ano po pangalan? Sarel Sir Idol. Tony Maxan pa rin, kaibigan. Kung anong FB ko yun din ang ano, ay kung anong YouTube channel ko yun din ang FB ko, Tony Maxan pa rin. Kasi wala naman tayong tinatago sa ano,
sa pagkatao natin. Hanapin nila ako sa YouTube, hanapin nila ako sa FB. Yun lang, pag sa totoong buhay, hindi ito Gmax ang pangalan natin. Hanapin ko ngayon. Kasi dito nyo po makikita sa reel, sa FB reel, kung talagang supportive yung inyong mga kamag-anak. Kaya siyempre friends nyo sila sa FB, di ba? Friends nyo sila. Manunood at manunood yan. Pero kung hindi pa rin nanonood yung inyong mga kamag-anak na ano, o kaya mga kapatid, basta yung mga relatives nyo, talagang walang support yung mga yan. Magkakasupport lang yung mga yan pag nag-post kayo sa FB na may pera. Halos lahat naman eh. Pag pera na usapan, dami nang nagko-comment eh. Pinost ko nga yung yung sasahurin ko eh. Ay, ito sasahurin ko, wow. Marami nag-PM eh, mga nangungutang na. Ano ba yan? Realidad nga naman ng mga nakakatawa. Anong mukha mo dyan, Sir Dan? Yan mga kaibigan, kung sino po, oo nga. Natawa tuloy si Ate Bicarian po channel. Oo, totoo po yan. Yung tamaan man yan, kung may magre-reply man ito, tamaan yan. Bahala ko sa buhay nyo. Ganun talaga yun. Try nyo mag-upload ng inyong video. Walang manunood dyan na kamag-anak nyo yung iba. Mag-upload kayo ng tungkol sa pera, na sumahod na kayo. Uy, may pera na ako, sumahod na ako sa nito. Ang dami mag-PPM yan. Sana all, puro ganyan, sana all. Ganyan. Nice support, nakasupport na sila ngayon. Tapos may mangungutang na. Napalo na po kita, kuya. Mas better po ba mag-comment sa reel? Ano daw? Upo para sa engagement kasi yun. Kaibigan dyan, Sir Dan. Basta kung anong, kasi di ba short lang naman yon, di ba? Short. Seconds lang. Tapusin mo na, para kung anong napanood mo, yun na lang comment mo. Kasi may ano din dito eh. Sa reel, may budol din eh. Nagka-copy paste sila. Kung anong message ng iba, alam ba, kung anong nakita nilang message o comment, pagbukas nila, pag pinto mo ng comment, di ba, may mga message doon. Kung anong nakita nila doon, yun na rin i-comment nila, dudugsungan na lang ng iba. Kaya mas maganda yung may comment ka na ibang comment. Para ma-realize nung may-ari ng video upload na, hindi nag-copy-paste to. Talagang nanood to. Ganon. Parang sa YouTube din. Para sa YouTube din. Kung ano napanood mo. Kasi siyempre naman sa YouTube, biro mo di ba sa YouTube, nanonood tayo 3 minutes. Pag minsan hanggang 3 minutes, dito nga seconds lang. 3 minutes. May 30 minutes, 40 minutes pa nga. Kaya nga, di ba kakaramihan nga, pinapanood natin para magkaroon tayo ng WH 3 minutes, pag minsan 5 minutes. O dito seconds lang, tapusin mo na. Kahit nga sa YT, hindi nanonood ka mag-anak. 100% po yan. Mga pamangkin ko nga, Ate Bicarian po channel, pamangkin ko, kapatid ko, tinuturuan ko na kung paano manood, paano mag-share. Hindi pa magawa-gawa. Samantalang pag ibang video, yung mga kalokohan, na i-share nila. Tapos pag nag-post ka na, may pera ka na, sumahod ka na, saka sila babanat. Totoo po pinagsabihan ko, mga pamangkin ko. Prinangka ko na po sila. Sinabi ko po sa kanila, kung ganyan man lang kayo mag-support, kahit walang perang involved, naandyan kayo. Isang hingi nyo, o kaya pagkasahod ko, hindi na ako mag-aatubili ba, nabigyan kita kahit GCash.
Pero kung magko-comment ka lang pag pera ng usapan, hingi ka, Tito, birthday ko po ngayon, pa birthday. Ay nako, tumigil ka dyan. Maghanap ka ng panghanda mo. Ganun ang sinabi ko. Super tabad na talaga. Yun 15 seconds lang video, hindi pa matapos. Nako, lalo na ito sa YT na pagkahaba-haba ng upload natin pag minsan. Posible pong yung mga legit friend na lang natin ang manonood ng video natin ng full video, full watch. Kadalasan talaga kapag kalukuhan, ang bilis mag-share. Kaya nga pinaliwanag ko nga po yan at Bicarian po channel. But sa pagkalukuhan, mabilis kayong mag-share. Pares lang din naman yun. Mag-upload ako, i-share nyo. Wala namang problema yun. Pero iwan ko lang kung bakit ganyan ng mga iwan ko ba? Basta tip ko lang, pero sinabihan ko na sila. Dati noon natin nung nasa YT ako, 'di ba, sumasahod na rin ako sa YT. Pag may birthday yung pamangkin ko, kapatid ko, message sa akin. Tol, birthday ni ganito, padala rin ako kahit paano, kahit 1,000. Hindi pa rin nanonood. Pero ngayon, natuto na ako. Pag may humingi sa akin, tumigil ka dyan. Di ka nga makapag-comment sa aking video. Tapos hingi-hingi ka. Lagi naman kayo, may wifi naman. Kaso talagang wala. Kahit anong pilit na akin, kaya sinasabi ko na lang, yung sino mag-support sa akin at nakikita kong nagko-comment, pag may blessing ako, may blessing din kayo. Mas generous pala talaga sa FB. Kaya yung recent survey ni Whitey, sinabi ko talaga, may discrimination. Napipil mga Pinoy. Ano yung Pinoy? Mas generous pala talaga sa FB. Kaya yung recent survey ni Whitey, sinabi ko talaga, may discrimination. Napipil mga Pinoy. Kaibigan niyo, Sir Dan, marami nang naglipatan sa ngayon sa reel. Tingnan niyo yung sa YT natin, sa YT. Tingnan niyo yung short video, pansinin niyo yung short video natin, kahit kaninong short video. Ang unti na ng views. Mahirap pilitin pag ayaw. Mahirap pilitin kung ayaw. Kaya kung sinong tip ko rin lang, bigyan ko na rin kayo ng tip. Kung sino po nakikita nyo nagko-comment sa inyong mga video na mga kamag-anak nyo, pag sumahod kayo, yun lang din ang bigyan nyo ng blessing kahit pa Gcash na 100 pesos. So, pan-load. Pang-load mo. Pero kung hindi mo naman nakikita, tapos nagsumahod ka, pinost mo sa FB, pag nag-comment, himala at nakapag-comment ka. Sasabihin nun, yung iba magtsatsampa yung iba eh. Nanood ako ng ganito. Pero siyempre, bubulat-latin na, saglit lang na magbulat-lat. Sabi ko, ba't di ka nanood ka pala, ba't di ka nag-comment? Nakalimutan ko kasi mag-comment, wag akong lukuhin mo. Harang nung, silip-silip lang at na busy na. Sige lang ng kakuda, Ate Reg channel. Ito si Ate Regina, napaka-supportive nito. Mapunta man sa YouTube, mapunta man sa Reel, 100%. Naku, tunying, FB promo YT. Naku, tunying, FB promo ni YT pinupromote ko dito yung FB Ate Reg channel. Para mag-FB na tayo lahat. Sa Reel na lang tayo. Pag na-monetize tayo lahat sa Reel, sigurado ayos ang revenue. Yun, okay na po. Mag-e-end na ako. Kakuda, mega love shout out from Ate Reg's channel. Mag-e-end na po ako mga kaibigan. Ate Bicarian, thank you sa pag-follow ulit sa aking FB page. Kaibigan niya Sir Dan, thank you din.
Lalo na sa pag-stay nyo. Si Ate Pikarian, ang tagal kanina, ang tagal mula kanina hanggang ngayon. Kaya thank you very much. Bawi po ako sa reel. Pero manood din ako dito. Manood din ako dun sa video mo dito sa Sarili na lang. sa YT. Pero sa reel, magko-comment ako mamaya sa reel. Nakapalo na rin ako. Hindi na YouTube pinopromote ang FB na. Welcome host from Ate Vicarian Food Channel. Yung iba kong kaibigan natin dito sa YT, lumipat na rin talaga sa FB reel. Totoo lang. At saka alam ko yung yung kay reel. Di ba may star? Hindi niya binabawasan pag binigyan ka ng star. Kasi parang dito, palipad. Kay White, palipad. Doon naman sa reel, pa-star. O kaya gift. Yung mga regalo ba. Hindi binabawasan, hindi na binabawasan. Pag nagpa-star ka. Yung talo dito, pag nagpalipad ka, automatically. Kinabukasan yung 601 palipad sa akin, 601.50. Abot na lang yan ng 3, 6, 9, 12, 15, 18. 400 plus na lang yan. Hala, sige nga Rod. Silip-silip sa white nung. Pag live kuya sa FB, add din ba sa revenue? Hindi ko mag-gets, kaibigan dyan, Sir Dan. Pag live at may stream ads ka na rin, ang alam ko, pag nag-live ka sa FB, at mayroon ka ng stream ads, pag pinanood, matik na yun, na may revenue ka makukuha, may earning. Meron din andito kay Meta. May tawag nito. May parang membership. May membership din kay Meta. Opo, Ate Vicarian Food Channel. Star hindi niya binabawasan. Pag nagpa-star ka, hindi na binabawasan. Kaya mas maganda talaga kay FB Reel. Pinopromote ko ang FB Reel pero update pa rin ako dito kay YT. Malay mo pag na-review ni YT, magbago yung facility niya. Yung policy niya pala, magbago yung policy niya. O maawa sa atin. Kasi may katapat na siya, FB Reel. Siyempre maglilipatan na sa Reel. Hindi naman siguro masamang kasi siyempre lahat naman tayo nagpupursiging kumita. O kahit di ba si Whitey gusto rin niyang kumita kaya nga binabawasan tayo ng 30% para kumita siya. O ngayon, hindi dapat pantay-pantay naman kasi yung binibigay sa atin dito, naku, napakaliit. Live streaming pa, daldal ka ng daldal tapos wala pang kikitain na revenue. Ay may ads ka naman na. Siyempre pagpasok nyo may mga ads kayo, nagpapaharang kayo, di po ba? Tapos pag may nagpalipad, kakaltasan pa, Diyos ko po. Mag-end na po ako ha. Ate Vicarian Food Channel, dyan Sir Dan, kita-kita na lang tayo sa reel. Sa poor viewers dyan, thank you for watching and God bless us all. Bye-bye po, bye-bye. Ingat po tayo lagi sa araw-araw. Thank you po ulit pala kay Ate Dini sa palipad sa aking 10 euro na pinunuan niya na ang aking kulang na $8 $92 na yun yung aking revenue dito sa YT. Yun, bye na po, bye. Ate Vicarian Food Channel, salamat po ulit. Kakuda pum. O mga star seeker. Oo nga, mga star seeker, nasa reel na sila. Bye-bye, ingat din po kayo dyan. Okay, opo, ingat po lagi. Star seeker, nasa reels na si Commander Bawang, nasa reel na raid. Inakit ko na sila. Ng Kakuda, inakit ko na sila sa reel.
Ayos ang ano dun, revenue. Okay, by the way, bye. Thank you for watching.